Hello everyone, welcome to my channel. Sa video pong ito ay i-share ko po sa inyo kung paano maremedyohan ang sinok. Gamit lamang po ang tubig at straw ay mareremedyohan nyo na ang sinok, dahil sa kaalaman po ang sinok ay walang gamot. So, ganito po ang procedure. Tubig at may straw. Isang basong tubig, puno dapat. Tapos itong dalawang daliri mo, ibabara mo sa tenga. And then itong hinliliit sa ilong. So, ganito. Ito. Tenga. Ilong. Kailangan po ay walang hanging sisingaw kapag tinapat mo na sa tenga mo, sa ilong ang mga daliri mo habang iniinom itong tubig na dire-diretso na gagamitan mo ng straw. So, ganito po ang ginagawa ko para mawala ang sinok ko. Pagkatapos sinukin ng sinok, tapos ayan, 1, 2, 3, 4, 5 seconds, saka iinom ng tubig dire-diretso habang nakatakip ang mga daliri mo sa tenga mo. Okay, tayo lang natin, sinukin ako ulit. Papataos din ito ng ilong. Yan. Ayan, naubos ko yung tubig. So, wala na yung sinok. Yun lamang po ang aking paraan para mawala ang sinok. Sana po ay nakatulong sa inyo ang kaalamang ito, lalo na sa mga bata, tsaka mga taong sinukin. Meron talaga mga taong sinukin dyan eh. Isa na po ako doon. So, yun lamang po ang paraan ko para mawala ang sinok. Tubig, straw, takpan ng tenga at ilong habang iniinom ang isang basong tubig. So, hanggang dito na lamang po. Sana po ay nakatulong ito para sa inyo.